Oh, sino kayo? Oh, si Lola, di na nakakilala. Dala kami to, Lola. Kumusta na? Saan kayo? Wala. Ba't nakarating kayo dito sa bahay ko? Kami ay yung nagpagawa ng bahay niyo, Lola. Hindi ko yata alam yan. Wala. Magsialis kayo? Dala ito, Lola. Magandang araw mga kalingap. Today ay punta po tayo ngayon. Bundok po ito. At bisitahin po natin yung isang lola na pinabahayan natin sa bundok. Matagal na po ito. At ngayon pa lang po natin mabisita ulit. Malayo-layo po kasi din yung lugar. Dala kaming grocery dyan po sa likod. Ito po mga kalingap, may daan dito. May mga bahay-bahay po mga kalingap. Barong-barong. Nasa kagubatan. Ayan po, may mga putik-putik na daan dito mga kalingap. Lakad-lakad po tayo. Ayan po. Ganda po ang tanawin. Puro nyog at mga damo. Kaya mga kalingap, ito po yung pabahay natin dito sa bundok. At kumustahin natin si Lola. Lola! Kamusta? Oh, sino kayo? Oh, si Lola, di na nakakilala. Dala kami to, Lola. Kumusta na? Saan kayo? Wala. Ba't nakarating kayo dito sa bahay ko? Kami ay yung nagpagawa ng bahay niyo, Lola. Hindi ko yata alam yan. Wala. Magsialis kayo? Dala ito, Lola. May dala pati kami. Hindi, alis kayo. Hindi ko kilala kayo. Ba't nagpunta kayo dito? May dala kaming pasalubong. Ah, oo. Naalala ko na. Kayo pala nga yung nagtulong sa akin. Ba't ngayon lang kayo nagpunta rito? Ah, Kasi Lola, ngayon lang kami nakapunta. Medyo malayo yung lugar na ito. Tapos maulan, laging maulan. Laging ay salamat naman at nakarating kayo. Ano ba? Ano nga daladala ninyong yan? Ano yan, Lola? Gatas, asukal. Ay, maraming Lola, salamat pwede po naman. pumasok. Ano po itong, May asukal, may kape. Akala ko hindi na kayo pupunta rito. Matagal na kasi eh. Ilang buwan na hindi ko kayo nakikita dito. Saan ba kayo nagampunta? Sa dait, sa iba't ibang lugar, Lola. Kamusta na po ikaw? Ito, nabubuhay pa man din. Ayo. Okay man kami, Lola. Nung isang araw, Lola, di ka natutuluan dito? hindi naman. Ayos din naman itong bahay ko. Yan, nandito din sa akin. Hindi sila na nabasa. Hindi. Matibay. Ayos natulog nila dyan sa loob. Dito naman ako nagtulog sa may pintuan. Nagtulog yun. 3. Kamusta, Lola, dito at pagagabi mag-isa ka? Wala man aswang dito? Ako na lang aswang. Wala ka, Lola. Isa. Nag-iisa. Si Lola talaga. Ay, joke lang din yung Lola. Joke lang. Oo. Baka maniwala kami dyan, Lola. Nalipad ako tulog. Hindi nalipad sa taas. Pag sa tulog. Mm. Baka, Lola, anak, magtagay ka ata. Hindi. Matagay mo nga. Nadating pa nga lang ako. Saan ka po galing? Naghanap ng pang-ulam. Meron po kaming dala dyan ng dilata tsaka mga noodles.
Maraming salamat. Oo. May biskwit dyan, merienda mo lola. Matagal din kaming di nakapunta dito. Tagal na nga. Joke mo lang kami lola na hindi mo kami nakilala. Ha? Oo. Joke nga kita. Sila. Kasi, ang tagal pati ninyong hindi talaga nagpunta rito. Nung magpunta rito si Gigi Aquinoha. Sa sunod lola, ikaw nang kukunin namin. Dadaling ka namin sa dait. Mano naman ako sa dait. Hahanapan ka namin ng jowa. Nay ko. Kamusta na ang buhay-buhay lola? Ito, buhay pa man din. Malatas pa man. Ay kung hindi ako nagtatrabaho, baka hindi na ako nakapaglakad-lakad. Ano pong trabaho niyo po ba? Ay naggagamas dyan sa taniman ko ng balinghoy. Ikaw nagamas ka po. Tapos may balinghoy. Tanim naman ako. Ilang taong ka na ulit lola? 77. Bakit parang nalungkot ka lola ngayon? Hindi. Sadyang ganyan na. Naluluha ka ata lola oh. Naluluha ka baga. Di paano yan lola pag gigising mo sa umaga mag-isa ka lang dito sa bundok. Siyempre malungkot yun. Ay hindi. Katismisan ko nga dito ang mga manok pag umaga. Ay, matindi si lola. Anong pinagchichismisan nyo ng mga manok lola? Pagkain nila. Sabi ko, kumain na kayo. Kung anong kinakain ko, siya rin ang kinakain nila. Ang mga alaga nyo pong manok. Dapat lola sa'yo nag-aasawa. Hanapan ka namin. Huwag na. Si lola. Mahirap maghanap ng asawa kung hindi mo makakasundo. Kaysa naman sa lola, wala kang kausap. May ganito. Wala kang kaaway. Yan nga mahirap kung may kaaway kay. Yan mga kausap ko dito pag umaga yan. Ayan po, may mga manok si tatlong lola. manok kong may sisiw na Tracy. Tatlong inahinagayan kalalaki. Pag umaga, bigyan kong bigas dyan. Yan ang katismisan ko pag umaga. Pag nagtatanghali na kung anong gusto kong gawin, punta sa gamasan, o kung saan ang gusto kong pupuntahan, mahanap ng gulayin, yun ang ginagawa ko. Laging nakasarado dito sa bahay. Grabe ang sipag mo lola, nakita kita dati, nakikipagtalukan ka eh. Ay talukan nga kami Nagtatanim ka sana, ng, kaya lang, ng palay. Kaya mo pang hanggang ngayon? Kaya ko pa. Grabe si lola, talagang... Sabi kasi Mas ng... edad mong 77, lakas mo pa rin lola. Ano ba nga dyan? Sabi ay 60 pa lang. Halos hindi na makakilos. Ako kasi, bata pa ako. Simulang 10 taon ako, katulong-tulong na ako ng nanay ko sa paggagamas. Kaya hanggang ngayon, yun talaga ang trabaho ko. Magtanim. Mahirap pag wala ka kasing tanim. Kung lagi lang na aasahan mo yung trabaho, wala. Maigi kung may trabaho, kung wala, edi walang kakainin. Sipag ka pala talaga lola. Mahirap talaga yun. At naalala ko yung bahay niyo lola, kunting tulak na lang, matumba na Yan na, masaya ka na lola ngayon at ka na, maganda na bahay mo, ayos-ayos na. Oo. Kulang na lang asawa. Sanay ko. Si lola.
Baka may kaaway ako lagi dito sa bahay kung maghanap ako ng asawa. Ayaw mo nun, Lola, may kaaway ka lagi. Ayoko. Grabe naman. Kaya pala. nga, nataga ko yun. Maigit mabilis yun eh. Yung tinaga mo, Lola, yung asawa mo. Oo. Kakatakot ka pala, Lola. Dito yung buso ko. Baka nakwentuhan ka pa. Tinamaan mo, Lola. Muntik na nga. Amutik na. Hindi ka talaga, Lola. Ba't Eh, mo naman ayoko tinaga, Lola, yung asawa mo? Nakaupo sa gayan. Oo. Nakaano ako ay sasaing akong umagahan. Mm. Higi ang mura, pinagang mura ako. Ano daw? Kaya daw ako nag-aano ng pagkain agad. Kasi pupunta na naman ako sa lalaki ko. Sabi noon. Sabi ko, yan ang nasa utak mo. Pinapagtrabaho ko, ikaw, ayaw mo. Mm-mm. At ako ang naghahanap buhay. Eh, ako, gayaan na lagi ang uhaan niya pag alis ko naman dito sa bahay. Doon ka din pupunta sa lalaki mo. Yun ang sabi sa akin. Totoo ba yung Lola? Hindi. Hindi naman totoo yun. Hindi naman totoo. Ano? Eh, lagi lang kasi talagang gayon ang mga siloso. Mm. Ayun, nasilos yun, hindi lasing. Pero pag lasing yun, natulog na lang yun, hindi nagang imik. Mm. Kakaiba, no, Lola? Oo, iba ang ugali nun. Mm. Kaya pala, ano ka na talaga. Pero hindi man lahat, Lola, ganon yung sa naranasan nyo. Ano ka na, Lola, lagi ka manalangin, ha? Dito. Oo. Pray always. Lagi naman ako, bago ako natulog, panalangin ako sa Oo. Panginoon Diyos. Tsaka, nakakasira ng kalusugan ng alak, ha? Lola? Bida naman ako mag-inom. Pero nagiinom pa rin. Nainom ako pag hindi ako napapatulog. Yun sabi ko baga May narinig ako dyan, Lola, na doy. May katagayan ka daw, eh. Katagayan ko dito, si Gigi. Saka yan, anak ko dyan. Mm. Pag nakita kami ni Gigi dito nagtagay, nandito naman yan. Mm. Narinig niya ang boses namin. Yan ang katagay-tagay ko dito. Kaubos na. Anong nararamdaman mo, Lola, pag nakatagay ka? Eh, nararamdaman ko, napapatulog na ako. Hindi ka nalakas? Ay, nalakas naman ang katawan ko pag umaga. Katagay akong gabi. Pag nagtagay ka ng gabi, kinaumagahan malakas ang katawan mo. Oo. Kakaiba ang sa'yo, Lola, parang vitamins ang alak. Yun na, sa akin. Nasanay na ako dyan sa alak na yan. Gawa nga yan ng asawa kong yun. Sa ayaw kong lagi akong hinihiyawan. Nalayas ako. Nahanap ako. Pinupuntahan ko yung kumarihin kong, yun ang pinupuntahan ko doon. Yun ang kainom-inom ko noon. Nung ano ka? Pag lasing na ako, nauwi na ako sa bahay. Pero ngayon, Lola, matanda ka na, baka makasama na sa'yo ang alak ngayon, ha? Paalala lang, siyempre, hirap naman. Ang maganda ngayon, para lumakas, magdalangin tayo sa Panginoon. Lagi naman ako nananalangin sa Panginoon. Ay, ulam ka na dyan, Lola, o may gatas ka na, may biskwit ka dyan, mayroon ka dyan, asukal, mga noodles, dilata. Dyan, Lola, Yung mga kalingap, maraming salamat po sa panonood sa ating vlog, charity vlog, mga kalingap. At kinabang kami kay Lola Tina. Salamat po. God bless sa lahat.